Hi guys! Welcome again sa ating channel. Ito po si Makoy again ng Makoy Farmer. Ayan guys, ngayong araw guys, isasama ko po kayo mangolekta ng ating mga pellets. So ang pellets po guys, isa po siyang damo na na-preserve po namin para po ipapakain po namin sa aming winter grazing. So ngayon guys, ipapakita ko lang po sa inyo kung paano kami mag-prepare ng aming winter grazing. So kasi guys, malapit na po mag-winter dito. So ayun. Ayan. So tara. So ayun guys, na-hack ko na siya guys, tapos na. Ayan, naka-line na siya sa isang side ng aming crop paddock para madali namin silang kunin pag ilalagay na namin sa crop. Ayan, by the way guys, ito yung crop namin. Kale to siya guys, tinatawag na itong kale. Ayan, so ito, yan, pupunutin ko yung isa para makita nyo. Yan. So ito yung pinapakain namin sa baka namin sa winter grazing namin. So ayun, medyo hindi pa po siya malaki. Meron pa siyang mga ilang buwan. So by July kami mag-start magpakain ito. So lalaki pa to siya guys. Tataas pa to, siguro mga kasing tangkad ko. So ito, baby pa siya. So may panahon pa siyang lumaki. So ayan. So itong paddock na to guys, siguro nasa I think nasa 10 hectares to, crop lahat. Ayan, nire-ready lang namin. Ayan. So ayun guys, ito yung aming part 2 ng aming preparation sa aming winter grazing. So sana nag-enjoy kayo guys sa munti nating video. Huwag kalimutan pong mag-thumbs up sa ating video at mag-subscribe na rin sa ating channel para ma-notify ko kayo sa aking mga susunod na video. Thank you guys sa panonood. Bye!